Hi guys, welcome back to my channel, and today guys, we are snow blowing naman tayo dahil nag-snow na naman kagabi and kanina. Welcome to part 50 of snowblowing. Kaninang 12 o'clock ang hibi. So ngayon mayroon na naman tayo snow blowing guys dahil parang mayroong 2 inches. So tara, ipakita ko sa inyo ha. Look at the blowing now, RJ.
Okay guys, so tapos na kami nag-shovel at saka nag-snowblower. Guys, yan. Yan siya, oh. Tapos na, pero ice kasi to. Hindi siya makuha lahat dahil ang ice. Nagkatambakan ng ice dahil 3 araw nag-snow. So windy in here. Look at the plant in there. It's windy and snowing. Yan. Ito ang anak ko. Yes. Okay guys, I want to show you here in the backyard. So ito ang backyard namin. Grabe ang snow dito. So ayan guys. Grabe ang snow. RJ playing snow. Yes. Yan. Tingnan nyo ang mountain. Hindi na makita ang bukid. Yes, RJ. Grabe. Ang lamig dito. Yan, oh. Nag-blow na ang snow sa ibabaw ng bahay, oh. Yan. Yan siya, ang view.